ay mga kaparmer welcome ulit sa ating channel LM Integrated Farming and Techniques uh, mga kaparmer ngayon andito tayo mag ano, visit at mag update sa ating ampalaya na Galaxy Max F1 na uh, nasa 225 na puno uh, ngayon i update ko sa inyo tungkol sa ating abono kung may adjustment ba tayo at bago tayo mag-usap tungkol sa abono natin ginagamit. Okay, hihingi muna ako ng pabor sa inyo kung maari uh, mag-subscribe kayo sa channel natin at i-press na lang din pati ang notification bell para magiging updated kayo sa mga bago nating mga video na i update sa ating mga pananim lalo na sa ampalaya, pipino, upo, talong, uh, kalabasa at iba pa na maari nating itanim dito yung iba functional na uh, okay kung nakapag subscribe na kayo mga kaparmer halina pag usapan natin okay ito ngayon mga kaparmer ang ating ampalaya ay nasa 30 days old na mula nung seeding at ito ngayon malago na at saka uh, makapal na rin yung dahon sa ibaba kasi medyo matanda na kasi nasa 30 days old na nga siya ganyan na ang mga dahon niya at ngayon dito sa kanyang mga talbos eh bumab bumaba yung ano yung tayo dito hihigpitan pa ka to si bumaba nag ano uh, okay naman yung talbos natin mga malulusog naman kaya yung mga gana, gaya nito mga matataba lalo na ito ito Ayan, matataba yung ano yung talbos niya at saka ito sunod sunod na yung bunga niya ito good, good fruit na to siya yan at saka ito sa baba rin tuloy na yan siya kasi ano, lalaki na yan ngayon yung tungkol sa abuno natin ah uh, ang nakaset natin dito is ano ah uh, bukas mag apply tayo yung 1620 at saka nitrabor pero may adjustment tayo mga kaparmer i-advance natin ng kunti yung ano mayroong putas, kunti mag-unix 16 tayo bukas at saka haluan na, na lang din natin, narin natin ng, ano, ng nitrabor, mas mainam pa rin nitrabor kasi sa vegetative stage mas maganda nga sana yung tropicote pero wala tayong napundo na tropicote, bibili pa tayo may tropicote ako, ginamit ko doon sa ano, sa uh, siling labuyo natin ito ganitong bunga pwede na to pwede na to patuloyin medyo malalaki na mahaba na siya ah nitrabor ang gagamitin natin pang partner sa unique 16 kasi ang kagandahan ang unique 16 kasi wala yun siyang buron wala rin siyang calcium wala rin siyang zinc ah maliban doon sa yung uh, yara winner kasi pag yara winner kung magdagdag ka ng nitrabor, kahit konti na lang kasi mayroon na yun siya ang okay yun ang partner natin sa ano unix 16 yung Nitrabor kasi ma uh, ganito ang sitwasyon Maari flowering stage pero yung ibang bunga kasi nito kung pinapatuloy natin dapat uh, develop na yun na bunga so kailangan na talaga yun ng buron uh, at saka yung sink na rin at saka calcium kasi yung calcium at saka sink sila yung nagpapatibay ng cell wall ng ating tanim para magiging matibay ah, lalo na sa matibay yung resistance nya sa sakit ito ganito mabunga mga kaparmer ok na tuloy na yan ah, bali ang ating ano ang palaya ay 30, thirty uh, days old mula nung seeding natin so kung mag ano isa, sali, kasali na yung ano yung germination process niya na tatlong araw kung ili-less natin yon so ibig sabihin nasa 27 days old pa lang yung ang palaya natin okay dito tuloy na yung mga ganyan mga kaparmer ah, uh, kaya yon lang ang update ko mga kaparmer may adjustment tayo bukas na ano yung tungkol sa abono na instead na 1620 ilipat na natin mag, mag switch muna tayo ng uh, uh, 16 at saka nitrabor yung ganito tapos mga sa susunod na application baka magbabalik na naman natin sa 1620 uh, ganon lang palagi yung mga kaparmer observe lang natin yung katayuan ng ating tanim kasi hindi naman natin ma-fix ng talagang as uh, yung sineset natin na ganun na talaga kasi ano ngayon kung halimbawa gumagamit kayo ng uh, urea mataas ang nitrohino tapos yung tanim mo sobrang lapad at saka manipis yung dahon alangan naman dadagdagan mo pa ng dadagdagan ng mataas na nitrogen sapagkat yung nitrogen di naman talaga dapat aalisin yun kasi yun nga sinasabi ko sa mga previous natin ng na mga pag-uusap tungkol dito sa tanim natin kailangan yung uh, nitrogen para mabuo yung photosynthesis kasi yung photosynthesis kailangan ng solar radiation sinag at init ng araw at saka yung nitrogen siya yung uh, may function para sa mabuo yung photosynthesis na yun na sa katumbas ng sa tao yung photosynthesis na yun yan yung metabolism natin pag mi-metabolize sa, sa digestive system ng tao at saka itong abuno sinasabi palagi ng mga kaparmer natin or kahit sino man kahit ako nga minsan sinasabi ko na pagkain pero sa totoo lang itong abuno, hindi pa yun siyang pagkain siya pa yung mga sangkap para gawing pagkain, tapos nung inaabono natin yan, ina-apply natin sinisip-sip ng tanim, dinadala niya dito sa dahon, kaya nga ang lagi kong tinuturo, huwag na huwag na huwag kayo mag-apply ng abuno na pasubra sa isang pagkakataon mainam na marami ang abono para mas marami yung makakain uh, ma, maan, makukuha ng tanim ngunit, huwag lang sobrang dami sa isang aplikasyon bakit? kasi itong tanim natin pag anong mayroon dyan sinisipsip niya yon dinadala sa dahon kaso kung alin yung matanda na dahon sila, siya lang yung may gaya nito, pwede na to siya lang yung may kakayahan na magpa-process nyan ngayon, yung mga nilalagay mo dyan ito tatanggalin natin ito, ganito yung mga nilalagay mo dyan sisipsipin niya ng sisipsipin tapos dadalhin niya sa dahon niya na matatanda na na siya lang yung may kakayahan na magpa-process kasi itong mga ganito mga bata pang dahon mga walang muwang pa yan eh at saka sila yung pinakamatakaw ng process na pagkain na nila dadalhin niya dito yan sa dahon itong dahon siya yung nagsisilbing kitchen ng tanim yung mga sangkap na nilalagay natin yung mga nutrients, mga element dito yan niya dadalhin at ipaprocess para magiging pagkain ganon din yung tao di ba mamimili tayo sa palengke kung ano-anong mga kailangan natin dadalhin natin doon sa kusina doon natin siya gagawin pagkain magluluto ba kayo ng adobo magluluto kayo ng apritada kaya yon ang ginagawa ng tanim katumbas katumbas diyan sa tanim ngayon kung sobrang dami bigla sa isang pagkakataon maaring hindi kakayanin itong dahon sa paghandol ang mangyayari makasunog sunog yan dito sa gilid or maaring buong dahon pa masunog kadalasan din sa pinaka, pinakababa masusunog bigyan ko kayo ng example ito yan sunog sa abono yan hindi yan siya direkta na tamaan ng abono baka akala nyo punggos yan hindi yan punggos, nasunog sa abono yan kasi kung yung hinuhold niya na yung abono hindi niya nakayang iprasis, sumubra nasunog hindi pa yan siya punggos, pero yung puntik-puntik niya -puntik, parang butas-butas yan siya yung fungus Circospora leaf spot Yan tingnan nyo parang may butas butas na Bilog bilog dyan Yan ay fungus Circospora leaf Ngayon May anthracnose din Makikita natin minsan uh, Pero kadalasan circospora buha, Dahil yan nung, ano, nung time na Sagsaga ni Paing Matagal tagal na mga linggo na mahigit Yan yung naiwan kasi nung bagyong paing ito bagong tanim to bagong sibol may nangamatay nga kaya nga 225 na lang itong natira kaya ganon dapat ang understanding ng pag-abono mga kaparmer wag sobrang dami sa isang pagkakataon kung gusto mo marami yung abono na ipapakain mo ipapasok mo doon sa tanim wag lang sa isang pagkakataon halimbawa itong gaano kalaki itong uh, karami itong itong ang palaya na sa nasa 200 na 225 na puno. Kung gusto mo sa isang linggo makaubos siya ng dalawang kilo, huwag mong ibigla sa isang pagkakataon. Ang, ang isang kilo, hati, a ah, dalawang kilo sa isang linggo, hatiin mo every three, ah, pagka 3 days ah, application mo ngayon isang kilo lang muna pagdating ng tatlong araw, isang kilo uli hanggang pagdating na naman ng another 3 days or 4 days doon ka na naman magdagdag ng isang kilo so yung madagdag mo na isang kilo na naman na, na pang tatlong kilo na yon para na yung cover na yon para sa next week sa susunod na linggo tapos dagdag ka na naman ng isang kilo para na naman yon para mabuo yung next na linggo mo or next na week para mabuo na rin yung kumpletong dalawang kilo noon. dapat ganon paghati-hatiin mo kaya nga yung doon sa pipino at saka dito sa ampalaya naka sa pang day 31 nakaubos lang tayo ng 9 kilos kasali na to samantalang ang ampala, ah, ang pipino natin ah 1526 na puno yon tapos 225 dito hanggang 31 days old ang ano natin yung ampalaya ah yung pipino at saka ano hindi 20 31 27 days old pala yon yung 28, 27, pang 28 tayo nag apply o pang 28 days old ng pipino natin dito naman 23 days old nakaubos lang tayo ng 9 kilos kasali na tong dalawa ang palaya at saka yung pipino 9 kilos lang Kung imagine ganun karami yun lang ang naubos ating abono sumubra pa yung taba ng pipino natin yan nga yun ang isa sa problema ngayon na dapat hindi kasi dapat mangyari sa pipino yan yung uber ng taba mahirap magpabunga mga kaparmer kasi dapat sa pagka 36 days ni ah, 38 days niya dapat ano na talaga yon harvest na talaga yon bali yung 38 days less pa yung ano diyan less na yung ano diyan yung germination process ng tanim natin yung pag natin yung pag seeding so bak, bali nasa 41 days na siya dapat yon na yon ang harvest na talaga pero sa ngayon nakikita ko parang ganito palang kalaki yung ibang mga bunga mag ano pa yon ng isang linggo medyo delay tapos yung boom ng pag boom ng bunga niya parang medyo late uh, pero marami na mga sanga na nag hold na siya ng mga bunga kaya yon ang ano yung resulta ng sobrang taba kaya yon late kaya ganoon din dito sa Ampalaya pag once nga mag umpisa ka na mag harvest dito magdagdag ka na ng abono mag additional kana, tapos yung tungkol sa abono natin may nakaset na nga pero maring winner uh, magbago, maging winner or either maging 1620 depende na rin kasi kailangan natin yung 1620 pagpapalit-palit natin doon sa winner at saka yung nitrabor uh, kung hindi natin idadirect dito yung calcium boron sa dahon, uh, nitrabor gagamitin natin sa ugat natin ipadaan Uh, mag magiging adjustment kasi minsan malayo na masyadong agwat hindi tayo nakapag 1620 baka kulang na naman yung ano yung uh, ugat natin dapat palaguin natin yung ugat nagiging malusog siya at marami kailangan natin yung 1620 kung may 1846 mas mainam pero kung may 1846 kayo bawas lang kayo sa dami kasi napakataas ng percentage na mayroon na mayroon ang kuan yung ano yung 1846 Okay. Kaya yun lang muna mga kaparmer ang kunting ah, paliwanag natin pag-uusap tungkol sa abono ng ating ampalaya o kahit anumang tanim. Uh, ah, sana may nakuha kayong ideya kunti. <laughs> Hanggang sa susunod mga kaparmer, laging tatandaan na ang magsasakang may alam maginhawa ang buhay. Ngunit huwag lang ipagmayabang sapagkat Diyos ang nagbigay. Maraming salamat.